Good morning po guys. Ngayon po ay tatalakay natin ang Aralin labing pito Mga kabiguan sa Madrid. Kabiguan sa Katarungan. Una, sa pagdating ni Rizal sa Madrid ay agad niyang hiningi ang Tulong Association, Spano, filipina at mga payagang liberal sa Madrid tulad ng La Justicia, El Globo, La Republica at El Resumen upang matulungan siya pagingin ng katarungan sa kanyang pamilya at kababayan sa kalamba. Sa pagingin ni Rizal ng katarungan para sa kanyang pamilya, ay tumayo si Marcelo, Marcelo H. Pilar bilang abogado. Kanilang idinulog ang kanilang protesta laban sa kawalang katarungan ni Gobernador General Valeriano Weller at ng mga paring Dominikano. Ang kanilang pakikinayam kay Ministro Pabie ng Ministeryo ng Katarungan ay nawalan ng kabuluhan. Ang patakaran ng Espanya ay ang sarahan ng tenga, buksan ng pitaka at magkibit balikat na lamang. Natanggap ni Rizal ang masamang balita na natanggap na nila ang katusan ng pagpapalis sa mga taga-kalamba mula sa asyenda ng mga paring Dominikano. Ang kaibigang Espanyol ni Rizal ay walang nagawa kundi ang magbigay lamang ng pananalita ng pakikiramay. Samantala, Pinanukala ni Bometrit na makipagkita si Rizal sa Reyna Maria Cristina upang ilapit ang kanyang mga suliranin. Ngunit sinabi ni Rizal na siya ay walang kakilala o kasapi na makapagsasama sa aniya sa Reyna. B. Kabiguan sa Madrid Abangbigaw si Rizal sa paghingi ng katarungan para sa kanyang mga magulang ay namatay naman ang kanyang matalik na kaibigan at kasama sa kilusang propaganda na si Jose Maria Panganiban. Nang malasing si Antonio Luna ay hinamon niya si Rizal ng duelo dahil sa karibalan sa babae. Nang matanggal ang kalasingan ay naayos ang hidwaan. Hinamon ni Rizal si Vincis ng duelo. Si Ritana ay mamamahayag na binabayaran ng mga prele upang manira sa mga makabayang Pilipino sa Europa. Sa isa niyang artikulo ay sinabi nito na kaya pinaalis ang pamilya ni Rizal sa Kalamba ay dalayan ng hindi pagbabayad ng utang. Hiningi ni Rizal ang pamanin ni Ritana o ang duelo. Hindi ito natuloy nang humingi ng tawad si Ritana at hindi na sumulat ng anumang panirang puri si Ritana laban sa mga Pilipino. Isang kabilinto naan na si Ritana ang kauna-unang sumulat ng aklat pang bi biograpiya ni Rizal na may pamagat na Vedas e iskritos de Dr. Jose Rizal. C. Si, ang pagpapakasal ni Leonor Rivera. Habang nanonood si Rizal at ang kanyang mga kasama sa tanghalang Apollo sa Madrid ay nawala ang kanyang laket na nagtataglay ng larawan ni Leonor Rivera. Nakatanggap si Rizal ng sulat mula kay Leonor Rivera na nagpapabatid na malapit na Kasal niya sa isang ihenyerong Ingles na si Henry Kipping na labis na ikinulungkot ni Rizal. Ang labis na pagdaramdam ni Rizal sa itinamong kabiguan ay sinulat niya kay Bumetrit, na pipiliin ni Leonor ang pangalang Kipping dahil sa ito ay malaya at ang Rizal ay isang alipin. Sa sagot ni Blumentritt ay huli kanyang sinabi na hindi maunawaan ng kanyang asawa. Rosa na ang isang babaeng pinarangalan sa pag-ibig ni Rizal ay iiwan siya, Rizal. Sa isa pang sulat na ipinadala ni Blumentritt, sinabi niyang si Leonor ay tulad ng isang bata na ipinagpalit ang diamante sa isang karaniwang bato. D. Karibalang Rizal at Del Pilar. Sa pagtatapos ng 1870, nagsimulang na makilala si Del Pilar sa Madrid dahil sa kanyang pagsulat sa La solidaridad sa kabilang dako ng lit literatura ni Rizal sa aspeto ng idealismo na hindi ganap na maunawaan at matularan ng kanyang mga kasamahan. Maging sa editorial ng La Solidaridad ay nagkaroon ng pagkakaiba sa paniniwala at patak patakaran si Rizal at Del Pilar. Upang magawan ng paraan na huwag lumala ang karibalan, ang mga Pilipino sa Madrid na may bilang na siyam na po ay nagkakaroon kaisang magsagawa ng isang pag-usapan na kanilang gaganapin sa Enero 1, 1,000, 8,000, 8,000, Syam na 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, Royal 8,000, la solidaridad ay mapapas sa sama ng mga Pilipino. Ito ay 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, ng 8,000, 8,000, na 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, 8,000, ng isang halalan dito ang mag Kapag tatamo ng dalawa at kalating tatlo na boto ang mananalo. Nagsagawa ng halalan ang mga Pilipino sa Madrid noong unang linggo ng Pebrero isa at kalahati ang mga Pilipino sa dalawang kampo, realista at pilarista. Sa unang araw ng halalan ay si Rizal ang nanalo ngunit hindi natamo ang dalawa at kalahati na kinabi, kina, boto at sa ikalawang araw ay nagkaroon uli ng halalan ay ganito pa rin ang resulta. Sa ikatlong araw ay, hinikayat ni Marcelo Ponce na bumoto na ang karamihan kay Rizal at natamo ni Rizal ang kinakailangang dalawat kalahati na boto na mag, naghalal sa kanya bilang pinuro ng samahan. Pagkatapos ng pagwawagi ni Rizal ay hindi niya tinanggap ang kanyang posisyon sa dahil lang ayaw niyang maging pinuno ng hati-hatiang samaan. Umalis si Rizal sa Madrid na nag-iwan ng maikling sulat ng pasasalamat sa mga kababayan niyang nagalal sa kanya at nagtungo sa Beatrice. Mga balita sa kanyang bayan na labis niyang ikinapahala. Ang pagkabilanggo ng walong daang Pilipino na lumagda sa petisyong inilahad ni Doroteo Cortez at sinulat ni Marcelo H. Del Pilar. Hiningi ng petisyon ng pagpaalisin ang mga prele sa Kapilipinas dahil sa labis nitong pagsasamantala sa kanilang mga tungkulin. Pagpapakulong sa ilang mga taga-kalamba kasama ang ilang kaanak ni Rizal dahil sa petisyon ng mga ito sa pagmamalakad ng mga, ng mga lupang pansakahan ang pagtulig sa kanya ni Senador Salamanca at Pieda sa Okuman at ni na Lauritana at Pablo Pisid sa mga payagang Kastila. Si Manuel T. Hidalgo, asawa ni Sator Nina, ay pinatapon ni Gobernador General Weller sa Bohol. Pagkakulong ng kaibigan ni Laureano Biado, isang kamag-aral sa UST dahil sa pagtatago nito ng CP ng limitang hiri sa kanyang tahanan. Ang La Solidaridad ay ang pahayagang inilunsad ni Cristiano Lopez a Haina noong 1880. Ito ay ang pahayagan sa mga samahang asosasyon La Solidaridad na siyang naglalathala ng mga artikulong isinulat ni Rizal na lubang naging abala si Rizal sa pagsulat. Ang pagsulat niya ng La Vision de Pre Rodriguez ay isang sagot sa pagbatikos sa kanyang nobelang No Limitang Hire. Sa Los Agriculturis, Pilipina, ang mga Pilipinong magsasaka ay nilarawan niya ang kaawa-awang kalagayan ng mga magsasaka sa Pilipinas. Dahil dito, isinulat din niya ang hinahanggaang sa mga kababaihan ng Malolos. Noong Pebrero